Jack. Nandito na kami sa Macdo Carmen. Sumakay tayo kay Bro Jackson. Pupunta tayo sa Monasterio Tarlac. Dadayo tayo dun. Pangatlong dayo ng A3. Good morning Sir EJ Datang. Morning. Ang aga mo mag-vlog. Ang tanong, may sticker ka na bang dala? Wala pa. Ay, talagang pinanindigan. May ano na to, memory. Ay, ang vlogger na walang sticker. Mahintayin pa natin yung mga iba. Okay. 20 minutes later. Yun. Alis na kami mga kapadyak. Time check. 5:55. Ito na yung mga kasama namin yung taga-sisi. Let's go. Ride safe sa amin. A few moments later. Mga kapadyak, nandito na kami sa Monasterio Tarlac. Sama natin si Sir Pab. Galing ng season mga kapadyak. Sir Dan. Morning. Dito na tayo nag-spike. Sir Jeff. Yun o. Ready na natin yung mga bike natin mga kapadyak. Meron pa tayong kasamang darating. A few inches later. Sir, good morning. Sir Lady. Padyak Yuki. Nice mo na, dati mo na. I-pasyal tayo ni Sir Lady dito. Ako ipapasyal nyo, taga rito ako, di ko alam yung trail. Ayos sir. Sige, okay. A few moments later. First time natin mga kapadyak. Hindi natin kabisado dito. Ride safe lang tayo. Nakakatakot bilisan dito mga kapadyak. Hindi pa natin alam to. Uy, kawayan. Yeah boy. Woo! Woo! Hirap. Pag alanganin, hindi natin titirahin mga kapadyak. Sir, yes sir! Malupit na to, stage 1 pa lang mga kapadyak. Ano na lang kaya yung susunod? Wow, skip. Woo! Mahirap ma-overshot dito, oh. Bangin.
Wala na yung mga nauna. Yeah! Woo! Woo! Unahan ka pa dyan. A few inches later. Uy, ang lalim. Woo! Tumahama pa yung pit ko sa upuan. Ay, sa ano? Gulong. Right, safe lang tayo mga kapadyak. Ah. Hope, traffic. Ay, bangin. Delikado daw. Ukudin natin. Para sure ball. Mahirap na. Basa tong truck. Baka tayo mag-slide. Ang sarap dito pag ano, kabisado mo na. Uy, uy. Ang ganda. Ganda. Whew. Leisure ride lang tayo mga kapadyak. Uy, ang lalim ito ah. Whew. Roller coaster. Up. Sa garage, sir. Uy. Whew. Yeah. Whew. Ayos lang, sir. Yeah. Woo. Uy, kahoy. Uy, sumabit. Oh. Ay. Yeah, sabay step up. Woo, daming step up. Eh. Okay. Go, go, go. Uy, kuha yan.
Uy, kahoy. Woohoo! Uy, ba't ang lalim? Ayun! Ayun! Saan ba natin titirahin? Ayun! Ayun! Ang lalalim! Ah! Laki na. Nice. Sir Kevin. Ayos ang roller coaster na warm up. Parang roller coaster talaga eh. Idol. Whew. Pag nakuha yung flow. Run. Si Sir Dan ang kursunada. Oh, ako pang kursunada nito. Oh. Ako pang kursunada. Woo! Palabas namin mga kapadyak. Ayos yung roller coaster. Woo! Oh, ang layo nga oh. Ang layo. Yan oh. Manote hatak sir. Saan ka sir? Subli kami lang sir. Ano sir? Sige. Yay. Darating pong isang kulong kayo. Dahan-dahan lang sir ah. O sir.